Hello everyone, welcome back to my channel. So it's a foggy Friday morning. So first let's drink a coffee and then I finally have a 3 days off. Actually it's 4 days. So I have so many plans. So yan na yung mga plano ko. Maglinis ng bahay, manglaba, tapos maglinis ulit sa mga toilet kasi dalawa yung toilet namin. Tapos later, pag kaya pa, ilabas ko yung anak ko. Mag-walking kami sa labas para may bonding naman kaming dalawa. Yes. So, while naglinis ako dyan, inutusan ko pala yung anak ko na mag-vacuum kasi lalabas na kami. After niya mag-vacuum. Hold. Wow. Yeah. Down, down, down. Wow. Hi. Hi. Don't hold down. Just hold. This is the most thing. So mao ni ang beach nga duol sa Amua. Pohon. Arita mga ligo. Na ay ilisanan og shower didto. So loyo di ay ni sa eskwelahan ni Yesse. Nindot siya. Di lang siya kuan ron sunny day. Say hi anak. Hi. Hi. Sana all. Just stay there. Stay there. So yes, nakalabas din kami. Thank you for watching everyone. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye.